Ay, tignan, walang mo. Ayun, magandang araw mga kagamba. Ngayon magpapalaban ako mga kagamba yung Jinsan at saka Buryas. Gusto ko ipakita sa inyo. Ito mga inalagaan ko na rin to. May kunting kondisyon na rin to mga kagamba. Mga malalaki to. Mga size ng mga uis to. Kagamba. Paglalabanin natin isang jumbo ay isang uis na Jinsan saka isang uis na Buryas. Yun po mga kagamba, ipapakita ko sa inyo. Ito mga kagamba yung ito yung Buryas, yan. Buryas Island yan. Pero pa rin yan, mas bati pa rin yan, tawagin. Island lang yun, tatawid lang ng dagat. Pero bangka lang naman. O kaya may barko din doon. Ayan mga kagamba. Kukunin ko yung kalaban nito. So, ito yung Jinsan. Hindi, pambihirang laki itong mga kagamba. Malalaking gagamba ito, hindi basta gagamba itong mga to. Sa malalayong lugar pinanggalingan. Ito mga kagamba yung Jinsan, ayan. Ayan. So, makikita natin, ito may kunting kondisyon na ito dahil kahapon pa ito. Shoutout pala kay Kadagit. Doon ko kinuha sa kanya ito kahapon, itong Jinsan na to. Naghati kami doon sa dumating na kagamba. Kaya tawag dito, pinaamot niya ako ng ilang piraso, 50 piraso. Yan. Ayan yan. So yan mga kagamba, subukan natin paglabanin to. Isang Jinsan at saka isang Buryas. Ayan. Tignan natin kung anong ipapakitang laban. Ayan. Ayan mga kagamba. Wala pa rin. Tingnan natin. Tignan, walang humpay. Ayan bumigay yung medyo malaki ng konti kasi itong Jinsan mga kagamba eh. Tignan, walang bumigay yung Buryas mga kagamba. Ayan, bumigay ang Buryas. Nahulog siya. Ayan, nasaktan na siya. So ayan. Tingnan natin ulit kung may ipapakita. Pareha silang nasaktan mga kagamba. Ayan habang hindi pa sila nagagamot sila parehas. Isang sakmalan pa lang. Shoutout muna kay Efren JR Atibo, Kabalbon TV, The Hunter PH, JC Karag, Hyro TV, Mar Vlog, Gagampite, Street Fighter, Ross Kalalin, Kajayan Cyrus Chavez. Yan mga kagamba. Ayan, tignan natin kung maglalaban ulit. Ayan mga masugid natin mga nagko-comment diyan. Walang humpay na na pagpanunood. Ayan. Mukhang mukhang wala nang mangyayari dito sa na to. So, sumakmal din sa kanina. Ayan na naman. Oops. Nabitawan niya ulit. Mga kagamba. Magaling tong Jinsan na to. Ay, tumalsik. Magaling tong Jinsan na to. Wala na itong Buryas
lupay-pay na mga kagamba. Ewan ko, wala na. Hindi na niya kayang, ano, hindi niya kayang saputan. Tingnan natin ulit kung masasaputan niya. Ayan. Pati hulog na lang to. Mahina na kasi mga kagamba itong isa. Tingnan natin kung, ano, para makontento kayo sa panonood. Wala na mga kagamba. So yun, isisilid na natin to mga kagamba. Kuha ko ulit, Boreas ulit saka Jinsan. Pagpaparisin ko ulit to. Ito mga kagamba. Ito Boreas to. Ayan. Ayan mga kagamba. Oh. Ito naman ang itong isa naman ng Jinsan. Ito yung Boreas. Ayan. Ayan. Ang liliksin nila mga kagamba. Ayan o. Oh. Ayan. Mali pala. Ito yung Jinsan. Ito yung Boreas. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan no. Ayan no. Ayan no. Oh. Nalaglag yung Boreas na naman. Talagang may binubuga itong ano Jinsan Magaling itong mga Jinsan ngayon mga kagamba kasi nakondisyon ko na rin to ng isang araw. Kahapon to dumating umaga. So medyo nabigyan ko ng kunting ulot ito kaya medyo antatapang na. Ayan sinasaputan niya yung stick nagiging sira ulo na siya pag nakondisyon ko Sinasaputan na niya yung stick. Ayan naman, ayan nako, wala na itong Boreas na to. Natalo sa pigaan. Maligsi itong Jinsan na to, alam niya may kalaban. Ganito yung mga Jinsan ko katitinding dumating kahapon. Ayan mga kagamba Uy, nabol niya ayan ayan ayan, nagpigaan sila. Ayan, nagpigaan ulit. Ayan mga kagamba ayan kita niyo ba? Saan na ba? Ayan. Nagpipigaan mga kagamba. Ayan. Ayan. Ayan pa rin tigaan ulit. Ayan, walang tigil, walang humpay. Ayan, nagkahiwalay na. Ayan, mga kagamba, tumigil sila sa pigaan. Hindi ko na ipakita kaagad yung pagbagsak nila kanina. Ayan na sila dalawa, tulala na Ganyan, ayan, nababaliw pa rin siya nagsasapot pa rin Kahit na malayo yung kalaban niya. Ganyan yung Jinsan na kinondisyon ko mga kagamba. Bali isang araw pa lang siyang nakondisyon ko ngayon. Ayan. Ganyan sa kalupit mga kagamba. Ayan Kaninang umaga ko lang inulutan yan. Ito rin, inulutan ko rin dito kaya nakikipagpigaan din Ayaw din niya ibigay yung niya. Baliktarin ko lang kasi lumalayo siya. Ayan. Ayan, sinasaputan niya hindi niya nakahawakan Ayan na, patay ka na ngayon. Ayan na, sinasaputan na niya. Ganyan sa katindi walang gamot yan, walang load yan mga kagamba. Pero tignan nyo nung kinondisyon ko sa isang araw ko palang nakondisyon yan. Ayan na, nababaliw na siya. Ayan kumagat siya sa stick. Ayan hindi niya nakikita, parang hindi niya alam kung nasa yung kalaban niya, basta naamoy lang niya. Ayan kumagat siya sa stick Ayan mga kagamba. Ayan ayan, kinakagat niya stick Ayan ayan at pakawala lang siya ng sapot. Ayan Yan, kahapon ko lang yan na inalagaan, inulot-ulutan ko lang kahapon yan, pinakain ko, gatas nga lang pinakain ko yan Ayan. Habang shoutout muna kay kay Habi Bombon, kay Viral, kay Gaganchoy, Kasakmal, si Alas TV, si Kanunal, si Gabs TV, si Koy TV, saka si Kayakap, yan sila siyempre si Gagambino. Ayan kinakagat niya stick Si Lakadagit, Kabalbon, si Serge Castro, si Canigro, si itong si Lakwatsa TV, itong si Kabols, Gagambols. Ayan mga kagamba. Siyempre si Kadagit, kahapon pumunta ako doon. Kinuha ko yung gagamba na to. Ayan kinakagat niya yung stick Hindi na niya alam kung anong kalaban niya Ganyan sa katindi. Hindi na gumagalaw Ayan Kaya gumalaw ulit yun. Ayan naramdaman niya Gumalaw ka kasi Ayan lumalaban pa isa. Lumalaban pa yung tawag dito, yung Boreas.
Oo, oo. Aba, matindi. Matindi sa sakbalan to mga kagamba. Ayaw magpatalo yung Buryas. Oh, ayan oh, lumakas yung Buryas. O kanina hindi na gumagalaw. Oh. Ito namang ano, Jinsan ngayon ang natulala. Ayan. Ganyan katindi. Akala nyo may load. Ayan, walang load yan mga kagamba. Ay, lalo na pa, lagyan mo pa ng load yan, adagdag lakas. Lalo na. Ayan. Dati hindi ako pumipili mga kagamba ng ano, panglaban. Ipinapakita sa inyo ngayon. Pinipili ko na rin kasi nga, may presyo na kasi mga gagamba ngayon. Medyo mahal na kasi, ang gagaling sa malalayong lugar, saka selected na siya. Hindi na siya wholesale mga kagamba. Per piraso na, kaya medyo may presyo. Kaya ngayon, aayusin natin ng gusto yung ano, kondisyon nila, ikukondisyon natin na maayos para maganda ipakita nilang laro. Paglapitin na natin to, pero wala na to parehas. Wala na mga kagamba, nagyakapan na lang sila na wala namang gumagalaw. Ayan. Lumakas yung Buryas, ang nanghinan tuluyan itong Jinsan. Sana hindi kayo magsasawa sa akin na manood lagi ng aking video, yung mga kababayan, yung mga walang sawang nagko-comment diyan, yung mga nanonood naman po diyan na hindi pa nakasubscribe, subscribe na rin po kayo diyan, pakipindot na lang po yung pula diyan. At sa mga susunod na araw po, mas lalo kong pagandahin yung mga laban, hindi lang sa ganon na klase ng laban, mas matitindi pang laban mga kagamba. Yung mga magpapadeliver po dyan, at saka mag-ship, sinasabi mag-ship. Hayaan nyo po, inaayos ko lang po kung paano yung shipment yan kasi kumukuha lang ako ng tao, mautosan ko para magpa-ship. So, sana nga, maayos ko na yung shipment na yan para lahat ng mga umu-order sa akin, kahit sa malayong lugar, mapapadalan ko po. Ginagawa ko na po lahat ng paraan para by next year na po yung schedule ko niyan, para makapag-ship na rin po ako. Ang hirap kasi kung ako lahat gagawa niyan, napakahirap po. Hindi ko na po madideliveran yung mga taong umaasa sa akin araw-araw. So yun lamang po mga kagamba, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat.